Uy, ne bapa, katitibat ko pa po kabisan tumingindi kong kandila. O kabut ko niya ay kiti Joby Kenny, uy ne, mandurog yung butol balubad na nailkater yata ang triceratops yung gagamitin mo ngayon Joby loko. Karen po palang alimigabalo, dati ka nga be magobra ni magpapakangking babi. Ating kupingan forgettable moment kaning tao ngayon dana. O ka ba magpapakangking babi, pepa ka na, pelalo itang balat betsin, dana nina. Sinabi ko kaya pilina ng pilina ning kanyong papakan mi kaya. Way chamete itang babi na nga pong duman. Nila ko ketuloy obreng bugok. Marwat ko na nga liya kakit ni. O mag-cravings ko kasing samji o nyami palabas ko keni. Mi pasak tumikit kepin. Magtindaya ka nung samji niya ito. Cookies and creaming flavor ng kaya. Discover na mo pinpo kano ini kanitang masakit siya. Sibu ka ne po kanong dini ng chocolating bulong oregano tsaka niliklak. Wait kenyamanan niya. Why ni may nalakad niya mong samjiya na keni. Malwa na rin po ano gagawan niya niya batak na po king obrana. O ayan po ano yung pong pangabilis mamag-exhibition niya po. Istun sinarigay po kano kaya 2-in-1 niya. Handa natin na kang cookies and cream. Pasubo ne pakeka. Why niya. Rang taon naman may pasawa no siguro keng natural na samjiyan. Why ni kaya paniglonday ning bayo ngay ni. Oh talagang bukal kem puso day pamamangan makanyan. Naman halatang mga pasubula rin bugok. Nami paluwating istoryahan ming Joby o siyempre busy ba marakal customer. Marakal bilang bisan sali ka rin kayang kai. Ali mo po pala cookies and creaming flavor na ning titinda na. Aliwa, ating sweet nuya tamponti na flavor. Yung bestseller napin, nitapin cookies and cream. O Joby, dana, antayin na tang order ko, may pasawa na akong kakadakin pamayari-yari. Sinubuanan mo na lang andang ganagan ng sambayanan niya, kulim ko pa. Okay, ayaw mo na ako sa subuanan, balot mo yamin ka na ako, dana. Sa pakyang granite yung gamat mo po tanumano ko po. Waining ka na akong saliba, presentable ya pa nga supot. Sari na kayo, yun yada dayo kaya pa nga plastic na. Yun na display yun ya kaya kayo.